Pagas muna tayo mga tolls. Yeah. Good morning motherfuckers. Nang bigla ang ride. Shit. Waldo, what's up? What's up man? Morning tol. Morning. Hey. Bigla ang rides. Maganda ko mga binalonan. Shit. Tara na tol. What is up? Good morning. Magandang umaga sa inyo lahat mga tots. Yan, at kami po ay merong biglang rides. Woo! Nakakamiss naman. Ang bibilis sa mga kasama ko. And good morning ulit sa inyo lahat mga tots. Habulin natin sila. Woo! It's safe sa atin lahat mga tots. Nakatingkat itong mga to ah. So mga tots, at tayo taga Binaloan ng Pangasinan. At tayo pupunta sa Sualingaba. Dito tayo sa dadaan sa Manawag mga tots, no? At balakbayin natin hanggang sa mapuntahan natin yung Dagupan. Tapos doon ang ating way. Burin lang namin sila. Yeah, Manawag. Bilis nila. Ano na, Kim Cop? Awa naman si Kim ko, like hindi makahabol. Puro sila naka NMAX eh. NMAX PCX. My God. Una na yung isa. Putang bilis. Kim ko, ano na? Yawa. Yung makahabol. Fuck. Naku po. Negative. Ay, nakakamiss tuloy si Maxi. My God, Maxi. Ano na? Hindi kaya. Sagat na yun mga tol. Keep ko like. Ano na? Grabe oh. Ano, pigang-piga na. My God. Grabe, hindi makasabay si Kim ko like sa ano PCX tsaka NMAX. Grabe. Pigang-piga na yun mga tol, no? Shit. Sana Sita Pangasinan, what's up? You know, sagad-sagad na tayo mga tols. Hindi tayo makahabol. Kulay. Kim Kulay. Kim Kulay. Ano na? Oh, mabigat lang talaga ako. Shit. Tingnan pigato, kawawa yung makina nito. My God. Yung throttle niya, sagad na sagad. Pigang-piga ka na ba? Yan yung pinakauna, yung head is sabik na sabik mag-rides. Yan yung sinasabi ko sa inyo mga tokals. Yung una kong vlog, si Darwin. Yan, fucking shit. Sabi sa inyo, na-miss niya yung mga ganyang ano eh, senaryo eh. Mga rides na ganito. Ay, nako, na-miss niya yan mga tol. Okay, napakabilis oh. Yo mga tolls, welcome to Mangaldan, Pangasinan. Dito na po tayo sa Mangaldan. At syempre, hindi kompleto ang rides pag hindi nakakain, syempre. Tangin na, bibilis nyo naman. Grabe na. Baka akala ni Darwin naka-big bike ako. Puta, hindi ako makahabol. Na lang. Ina mo, hindi ako naka-big bike tol. Ito lang gamit ko, no. Hindi ako makahabol. Gago. Tanginan to. Pigang-piga na ako sila. Relax pa rin ang puta. Grabe, hindi ako makahabol. Ito pasimuno tong hayop na to. And, after po ng Mangaldan, on the way to Dagupan na. Yan yung pasimuno. Grabe, hirap kumabol. Nakakamiss tuloy yung motor ko. Bakit ka nawala, Maxi? Pera kesa pera. Okay, Dagupan. At meron po tayong checkpoint dito. Now we're here at Dagupan City, Pangasinan. Uy, isumot.
Ayan, sa mga nagtatanong po kung mahigpit daw ba dito sa Dagupan, Pangasinan, ang ating kasagutan dyan is sabi nila daw i-lockdown daw dito sa Dagupan. Pero as you can see, no, mga tol, ay mukhang hindi naman siya lockdown kasi nakapasok naman kami ng Dagupan. Tapos ayan, yun na naman, diba? Ang daming tao. So ayun lang, no, update po dito sa Dagupan, Pangasinan. Talaga yung amoy ng Dagupan, amoy bangus. Nga pala, no, ang ride na ito is brought to you by Makaon Kainan. Wala, bigla ang ano lang to, ride mga tol, short ride lang po. Hindi namin alam kung saan kami pupunta, either Bolinao or Sual. Ayan yung mga ano nila, oh, fish pond. Lockdown daw dito sa Dagupan, hindi naman siguro. Hindi pa updated yung ating pinapatupad nila. Pero magiging under na ulit ng GCQ itong Pangasinan, as well sa Dagupan, syempre. Yun, GCQ ulit. Mahirap na naman. Stay safe po sa inyo lahat, and let's enjoy the view. Yeah. Yan, hindi pa tayo nakakapag-intro, no? So yun, no, intro, pasok! What is up? Kamusta sa inyo lahat dyan, mga tos? Magandang araw, magandang buhay para sa atin lahat. Gabayan tayo lahat ng ating Panginoon at maging ligtas tayo sa mga kumakalat na sakit. Sana maging magandang takbo ng ating buhay at sana maging mas malusog pa tayo, no, mga tols. At ako na naman po muli nagbabalik. It's your Ilocano boy, aka JP Vlogs, back at it again for another motor vlogging adventure. Let's go. Yeah. Kain. Oy, M3? sarap naman ang food trip natin dyan, mga tol. Para magsasabo dito, no? Eh no, gutom na gutom yun, Para nalatado. quickie lang to lockdown dito. Ah? Quickie lang lockdown. Tara. Ride safe, tol. Naririnig pare. Lockdown pala dito, hayop na yan. Huwag ka masyado mabilis, tanga, hindi ako makahabol. Huwag masyado mabilis, tol, hindi ako makahabol. Ang yabang mo naman. Naka-NMAX ka lang eh. Nabusog ako ah. Huwag ka na magpasikat, papasikat ka na naman eh. Masaya to pag lahat tayo nakakonect sa Discord, pare. Ginawang trail, bugok. Ito maraming ano dito, tol. Ingat lang, maraming butas dito. Tingnan mo, Woo! Huwag mo sundan yan, tanga. Huwag mo sundan yan, tanga. Ililigaw ka yan sa butas. Hindi mo makikita yung butas, tanga. Hindi natin ano yan. Pag tinutukan mo yan, patay ka. Hi! Nako po, daming doggy. Hold up. Uy! Hey! Hey! Hindi ako makahabol, tol. Yung bilisan. Tara, hindi ako makahabol. Hindi kaya. Pinagbabawal na teknik. Times 2! Grabe, ang bilis ng ano. Ang bilis ng NMAX tsaka PCX. Hello, layo nila oh. Hindi kaya. Baka naman ako. Sagad-sagad na yun. Wala, hindi kaya itong motor sa ahon. Kawawa yung makina. Grabe. Ang bagal. Mabigat lang talaga ako. Wisit. Ingat ha, boy. Di ako makahabol sa ano, ahon. Nahihirapan. Yo. What's up? Masami Ray, Sual, Pangasinan. So pangalawang beses ko pa lang ito mapupuntaan at hindi na natin alam yung daanan, mga toas.
Kaya tamang waste lang tayo. 1G. Gago, ang ganda ng view. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. Wow. Good morning, Swang. Look at that! Sa factory! Yan, ganito po yung dadaanan niya pag bibisita kayo dito sa Swal, sa Masimaray. May pa konting adventure. Punta po kayo dito mga tolls. Kailangan make sure na malakas yung ilaw nyo pag nagabihan kayo, no? Kailangan may kasama kayo kasi nakakatakot din dito. Pero hindi naman ganyan yung mga taga-Pangasinan. Well, mga taga-Pangasinan is bababait. Diba, mga tolls? Ako ang patunay. Sa mga di naniniwala dyan, bahala kayo. Make-up. Dito na, wala pa rin pagkain. Sa wakas. Ano niya na si Abin? Let it go. Season days, I don't know how it cold. Feel the flame. Run away, I'll be running so close. May 10 ako dyan. Kasi wala